Masayang araw sa inyong lahat. Ang ating gagawin na art project ay house paper craft. Tayo ay bubuo ng isang bahay sa pamamagitan ng mga gamit na ito. Tayo ay gugupit ng mga hugis gamit ang mga makukulay na papel at ididikit natin ito sa ating bond paper. Excited na ba kayong gumawa? Simulan na natin! Ang ating bahay ay isang lugar kung saan tayo nag-aaral sa ngayon. Laging tandaan na sa tulong ng ating pamilya ay marami tayong matututunan tungkol sa maraming bagay. Dahil lagi nating kasama ang ating pamilya, sa kanila natin unang masasabi ang ating sariling pangangailangan ng walang pag-aalinlangan. Matukoy din natin ang mga ito at maipakita sa kanila na handang-handa kayong sumubok ng inyong bagong karanasan. Ang ating house paper craft ay magpapaalala na ang bahay at mga kasama natin sa loob ng bahay, ang ating pamilya, ay mahalaga sa ating pagkatuto sa panahon ngayon. Ating panoorin ang paghahanda ng mga hugis na ating gugupitin gamit ang colored paper. Ang mga importanteng hugis na dapat nating gupitin para sa ating house paper craft ay patsulok, isang malaking parisukat, dalawang maliliit na parisukat na hugis, isang parihaba, at kung gusto nyo pang lagyan ng disenyo sa gilid nito, ay pwede tayong gumupit ng oblong na hugis na magsisilbing puno sa gilid ng ating bahay, parihaba na hugis. Kapag handa na ang ating mga ginupit na mga hugis, ay pwede na natin itong idikit.
At tapos na ang ating house paper craft. Maraming salamat sa inyong panonood at mag-enjoy kayo sa paggawa ng ating art project. Bye!